Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibro ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablawak iti rembag nga bigat, tembag nga aldaw, tembag nga oras kada kayaming sangapada. Kahit padaanan di magkasaritaan ni Samuel nga napauluan, habang may buhay, may pag-asa. Pakishare ti program tayo please. Share this program and tayo tap numalpaset kitag pa sentro akitang aldaw. Tararan. Sa gudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Samuel nga napauluan, habang may buhay, may pag-asa. Dear Manong Nemi, makuna amay saak adag sanggasat Manong Nemi. Ngam saan nakapulos anapukawan tinamnama. Tanay pasagabsab kanyak Manong Nemi, tisang ibaga idi ninanang kanyak ako nana. Habang may buhay, may pag-asa. Saan ka mapukawan tinamnama, king ka nga maangis ka ko nana. Saan ko nga nakikita no asino ni tatang ko. Gaputo, maladagak ka no palang idi, panawan na kami ni nanang. Ti makadakas Manong. Anak pa idi nga nagraduar ti elementarya, edi panawan nak ni nanang ko. Gapo iti sakit Manong Nemi. Nagsaksakit, naidalit iti sakit. Gapo tawan, ti makatulong ka na kami, ken kuana, tadigidi kakabagyan mi, nakurapay damit. Iso nga namin pinsan latangin tuluken ni nanang. Ti panagpakada na, ti panangpanaw na kanya. Nga tinaudi, nga imbaga ng imbalikas na ng inulit-ulit. Samuel anak, habang may buhay, may pag-asa. Nagyanak Manong Nemi, iti saan unay, uno, adayo nga kabagyan ni. Tay sumet, iti imanugot Manong Nemi, nga nangalakan niya, ni Uncle Anton. Napiyakano Manong Nemi, tada katulong na iti taltalon, uno bangkag, kagtaraken ti dingwen, agmula tinateng, kanagraep, aggapas. Inan anusak Manong, naman pa'y narigat. Narigat ko nahak, takas lang pabaklay da kanyak, ti aming nga trabaho.
tila nga taglaba kay nagluto manong name iti sangkon nga trabaho. Idinto tadamat digiti anak ni Uncle Anton manong name. Imbes nga tumulong da, iso da pitagbaon. No, adda saan ko nga matong pala nga dagos nga ibilin da. Kugtaran da, lapigusan da, sipaten da, bautan da, danugan da. Hado ti kiti gundaway manong naming agsang sangit ak nagmaymaysa. Sa dinong ngamin ti ayan ni tatang ko. Api ngamin nga nasapa nga pimusay ni nanang. Mapukawan ak kuman tinamnama nga malaglagip ko latang aslakang kanayon nga awang ti sang kaulit idi ni nanang. Habang may buhay, may pag-asa. Nagradwarak ti elementarya ket inkarigatak manong name at tinurpos ti high school. Natiltilak iti adu nga rigat. Manong name imbang ta sa anak ngagsakit det nalunay ti magyamyamanak kini Apo Dios. Sa anak ko mangagsaksakit. Tanog sakitak amangan noore masakitak ket bugarendak. Teto na pagyamamanak kini Apo Dios manong name. Dadi na intulok nga nagsakita. Inikanak iti adu nga pigsa nga aramatek tapno maobrak digiti kayat da nga paobra sakbay nga panak agbasa. Oray no butbuton ti sapatos nga pabulod da. Mabutbutbut pa yan ti tsedelas. Nga mamanmansan to nga marutrut digiti arwatek. Imbasnek ko tinagbasa ging ka nakapagturpusak manong name iti high school. Iti lugar mi manong name adda scholarship ng jajaya ti mayor. Nag-examen ak manong name kat kastaunay ti aragsak ko. Idi ta nakapasaak. Dede ti kapunan no apay nga nakapagbasa ak iti kolehiyo manong. Idi matadakil ako na kita, baro ako na kita, agos pasak ti college. Hala, sandak mata na basta sipaten mo no tulpaken digiti anak manong name ni Uncle Anton. Lumaban ak maten. Apay ko ma. Napigpigsak man kimta kayo ko na ka. Madamat tamat utang ko na yung baganakam kadakwada. Tanuawan da manong. Baka saan ko na danon tigas ito yung klase ti panagbiag. Ikarigatak latang aramadan tong palen digiti obligasyon ko at tumulong nangarunan no bakasyon. Aging gaman ng name nga inrapin ko na iti nagtrabaho bayat ngagpasbasa. Nagkaserak pa yan manong name dito kabisera iti probinsya. Dito iti pagbasbasaak manong name. Nagbasa iti college manong. Iti business management na kurso. Agobrak pa yung tirabi manong name 3 years ngag-duty ak 3 hours ngag-duty ak iti restaurant. Labi na kinagundawin manong name nga 1 hour ngag-duty ak iti bakery. Natumulong ak ag-bake o no agaramit iti tinapay. Adamat turog ko nga 4 o 5 nga oras. Sakto agbase ti aldaw. Ako man ti magdanagak manong name kamot iskalarak. Ngem kasapulak madlat ti pagbayad ko ti kasera, kwarta nga ramatek nga gatang karigiti kasapula. No pay libre digiti matrikulak man. Aging ga manong name nga nakapagturpusak. Ket kinay-kayat ko tinapan iti syudad iti Manila tapos nigasta ket sadtoy nga sumrekak nga agtrabaho ak. Tapara kanyak manong name na Pimpinas madlang dito syudad, dito Metro Manila, nga iso ti pag-applyak, tapos nagasta ket dadakdakkel matlang di sweldo. Pinanawak nga ron ti probinsya mi manong. Ket kunak ni Uncle Anton. Uncle, di kayo tupulos malipatan. Ket agamang kami matkang ka sa muwal barak naan-anusan na kami. Nasasayad ka pa ito nakaradura ka.
Hindi kakabagya. Dagiti anak ko. Sos. Nag-aasawa na nga din na oras. Kasta tibiyag angkel. No talagang ada paap mo. Tunuyam. Narigat man. Habang may buhay, may pag-asa angkel. Kasta nga timang mangikukin ka. No kasta nga marigatan kang trabaho kita. Imbes ko mga isarden mo nga itultuloy mo ta. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya nagkan nga tinamnama. Makita ka yung tinaran niya ka masakbayam, Samuel. Kung nakalano, may pada ka kada kita talaga nga taksanggasat. Ay na, saan nakakabinabayan na po Diyos? Kansan dakmat na binabayan, Arkel? Nagyaman na ka na kayo. Ay, niapo Diyos ti kang runahan nga pagyamanan tayo, Samuel. Kahit sabi ko mata, trabaho nakakangkanayin niya po Diyos. Kahit sabi ko mata, may kang ka tinaimbag agasat iti papanam. Agsubliak to, Angel. Intun ka, no? Basta agsubliak to. Nakastrek ka dagos manong nemi na talaga ng kasapulan dati empleyado ti may sa kumpanya may bagay unay ti trabaho. Uno kurso. Wait, mga opisina ak manong. Nakaalag iti bed space manong nemi nga pagkasaraan. One ride lang. Ti pagluganak. Mamisanak lang lugan, manipod iti kaserak aging gay ti pagtrabaho. At din nasurok nga makabulan ko ang trabaho manon nemi. Idita. Kasta unay manong nemi ti pigsa ti tudo. Sarabiin. Sakit nagpukaw ti kuryente. Narigat ti mga latilugan iti kasta nga oras na mura ka nagtutudo manong. Ngam ka po, masapol nga bumalasi wak tapos na ti kasta kat sadya nga agsada at ti pagluganan. May malasiwak manong nemi. Kahit nakita nga mununa kanyak nga may isa nga babae. Ti makadakas manong nemi. Nakita klatan nga mismo. Nga saan nga kitkitain di babae. Nga ada nakapaspaspas nga lugan nga mangdung parking kuanan. Ti inaramid ko manong nemi. Inalistuwak ginamatahan. Kahit iti kwelyo. Ti bado na manong nemi. Tinagamatak. Ginuyod ko kahit natulid kami. Iti pa nakatulid mi manong nemi saan nga ti babae ngan salakan ko ngan siya. Nariknak layangan manong nemi ti nakadagdagsen nakatangtangken nga banag nga naidungpar iti bukod ko. Nga iso ti nakapukawan ti puot ko. Edi agsublin di puot ko manong nemi. Nakasaksakit. Di bariknak iti bagik. Kaslasan ko makuti ti bagik. Ti takyag ko. Ti may isang takyag ko ti kanawang ko saan ko makuti. Ngem ti may isa makuti. Ti paragpag ko. Tsaka mo anong nemi, numano nga oras nga nakaturog ak, bunawang puot ko. Edita, may isang nurse manong nemi di magbabantay kanya. Napasama kanya nurse. Ay, nalipatak na. Manila gante ang kumanong. Anong Ilocano ak. May Ilocano madgayam din nurse. Nagkaring kagayam man manong. Ilocano kagayam. Orange ka. Anong tapasamak? Sa mukha di malagip? Apo. Ang sakit. Nakarainggan.
sa siyempre barik namon ti sakit. Sama kanyak. Abagjak mo ko ti may sa katakyag ko. Di mo kutkot siya pilitin. Natukol. Ha? Nakabanda. Diyos. Sakit pa iti paragpag mo. Napakaruan ka. Ginamagaman ka na si bibiyag ka. Sigunti. Nakasaksi. Sigun ka dakwada. Nagatinangitaray kang ka dito ospital. Anang kuyog ka. At ang sakit din sa langan mo, babae. Malagip ko. At asal sa runok nga bumalasyo. Dinamat kitain na dyan kapaspaspas nga lugan. Iso nga. Kinamakam ko ang gawid nga ginuyod. Iti man ang guyod ko. Asyak ba tinatulid? Ngayon di pa nakatulid ko. Ada nakadungpar ka. Yung baga ta sa noon na palalo. Ta nakapagpreno. Di impact mo nga ng guyod iti babae. Nga kaslaaring na sikatin ng idong party bukod mo tibagim. Iti bumper tilugan. Stagayam. Kaya babae ngayon sa lakang ko. Saan nga nanano? Nagsakit. Nakut-ut. Mabitlayang tayo bak ni doktor. Tapakatan na kayo niya. Pangpasar din. Tapos sa mong marik na kita ut-ut. Gagangi deta. Duwangal daw ko dito hospital manong. Siyempre, awan dalaw ko Tawag nga rin kabagyak dito Dana di probinsya, orin ti probinsya ko Wana si dagla ko makit. Sino ko ti mangsarong karakan niya. Nakaturo kak manong naimi. Kalbasan na, di makariingat. At damay sa babae nga natainganan manong naimi nga nakatugaw iti iking ti katre. Hi. Siyak ni Mrs. Cruz. Namok Ilocana ka. Ilocano ka. Orin na kayo, ma'am. Sino ka di? Siyak ti mama ni Cynthia. Cynthia nga. Cynthia nga insalakan mo. Nanano ni Cynthia nga anak yu, ma'am. Awan di makita aga rumiyad na. Sikon kan ko anak no saan mo ang kinuyod nga indisi. Baka nawanan kang kumaitan ti babaeng anak mi. Eragaman kami kang ka Samuel. Tsaka mo nakalalis ito inaramid ko. Makita ka talaga madungparin, mami. So nga, inanisto nga, kinuyod. Nagkamaktikwelyo ti bado na ginuyod ko. Ngayon siya kabantan tinadungpar. Sikatin ang idungpar ti bumper. Iti nakapreno nga lugan. Ngayon ti impact mo, kin impact na. So nga napakaruan ti imam. Paragpag mo gan. Dadumapas iti bagim. Agtalungal daw mo dito, awang ka no pwede dalaw mo. Ay. Awan nga talaga, ma'am. Inistoryak barong naimi kini Mrs. Cruz. Di may papanitibiyag ko. Tsak, amam mo ti amak. Natay ni nanang ko, idi. Adak palang ti voluntarya. Ngaming karigatak tinagturpos. Ng karigatak, di may dito'y Manila. Awan ti magdanagam Samuel da kami amin ti baka mo, di amin nagastos mo dito Agyaman ak, ma'am. Da kam ti rumbeng agyaman ken ka. Sigun kini doktor kita agpaut ka dito Tasan nga malingas rumor ka ken ka di maimbagan. Kiti masamento
takyag mo, kan mapasublimat lang mapaglunit, ikitas kan naglunit. Baka sampai nga mo digiti, ti pagtrabaho wak. Namuak no sa dinukang trabaho. So nga, awan ti pagdanagam taoran katanda ka sa pagrikan. Alayan da ka ang trabaho ti kumpanya mi. Saan ka mapukawan ti trabaho? No di kat maadan ka. Kan dakampay tagsungbat, kada kiti magastos mo nito eh. Agkamanak ma'am. No saan na si ka? Tayo na akon. Nakamansayag kumaitan ti anak mi. Awang gayam. Idanon ko tinalo sa panagyaman na kang ni Cynthia. Saan nga makamay ka ba busy? Magkita kayo tumatlahin. Makaama mo kayo tumatlahin. Agama mo kayo tumatlahin. Tayo jay asa si kasuan na pa sa tinegosyo mi. Sadya kan tuwag trabaho. Katkasta nga rod pinapasamak manong nami dan rin makabulan ko dito'y hospital ket di Romuarak. Nga ito yung sumarunong aldaw ket lunas manong nagreport akon intended da kanyak katrabaho manong nami. Saan nakamarigatan manong nami kaputan na lakalaeng ti trabaho. Wet. Tilayang utak manong nami iti usarek nang runa itilaying ko iti computer. At then makalawas ko nagtrabaho manong nami tayo isupay lang iti panakamit ko manong nami kini Cynthia. Hi ma'am. Madlang ko kayo talaga kanapas na katitrabaho, Samuel. Kanapintas ti performance mo. Saan ka nagbintod na papagin ni mama nga nangalakin ka dito eh. Talagang nalayin ka. Kan talagang nakalalayin ka. Ika mo nga ron nakalalisto ka ng kamat kanya ka ng iguyod, ng ilisi. Nasikapay din sakripisyo. Ma'am Cynthia? Siyak na Cynthia. May mga nakawagan di ma'am. Happy ko nga di kaawagan ti ma'am ket ako kayo ito nga kumpanya nangat nga ito posisyon mong ipsiyak. Ha? Kadi Abi nangat nga ito posisyon ko kumagapot na nga kaya mong ipsiyak. Oh, break time man. Adalay ka makam ko. Abi di ka break. Oo, materamidek. Ikag merienda. Nakag merienda, ma'am. Tapay, akong pag merienda, saan kong imparuam. Kahit mo sa wine, nainot ka no kasta. Adumat ka naktibigat. Sa tial daw. Sala ka na ro ang nagbimerienda. Into no lunch break nga ron. Dabalon ko. Kano siya karoon ti bangawis kang kain taglans. Nakababayin mo't ma'am. Kaspas ti nayon ti panagyaman ko keng ka. Iti panangisalakan mo kanya. Paaya na ka di? Abigit din ka paayin ka ma'am. Ma'am ka di manin? Ma'am latan ma'am no. Dito bisina. Sige. Ento ng 12 o'clock. Nalugan mo? Awan ma'am. Kumcommute ak. Amom tag-drive. Awang pa lisensya. Naglisensya kan ton. Nangatahan mo baka no, kakotse kan ton. Bare nga. Okay? 12 o'clock ha. Orayan kan ton sa parking area. At asin niya tinukan ko. Dahil din manong name tinang rugyan ti panagsininged mi kay ni Cynthia. Aging ka manong name. Inturtured kong ibaga. Cynthia?
Mabaling iti nga, may kanto pa siya rin di balayo. Umay ka po siya rin di balay? Amo pinamit ni Papa, nilamang mati na meet mo, kan siya. Di, amo kanto. May kanto pa siya rin. Manak Armen, no awan ti mangiparit, no may ikariak. Sa bagay sana ka may kari kapatawak ng kayo, dito ta siya kadaksang gastak launay. Naistorya mo siguro kang ka ni mamang mo, tinistorya, may panggap kanya. Inistorya ni mama kanya. Naulila ka, itigina, idanta ka palang elementarya. Inkarigatan na tinungpal ti masakbayan. Habang may buhay, may pag-asa. Sangke bagamget. Dahil namin tinimulay ti panunot ko. Takang kanayin iti bagbagan ni nanang ko. Nanguruan iti matmatayan. Inulit-ulit ng ibaga. Formal manong naming and daton ko ti panagayat ko keng kuha na idinapang ko pinasyarisuna iti balayda. Manong naming nadlaw ko. Nga saan nga matapubre dagiti naganak keng kuha na. Gayam, tanaggapudamat iti baba. Nga imasensuda, nga pumatlayang iti panangikarigatan da manong. Ngagpadbada nga working student manong naming dagiti aganaganak. Naganak kinisintya. Sa da nagsabat, nagkarelasyon da nag-asawa da kad nagtinulong da ng put-up tiningkusyo da. Sumatlagayong nga nakasaysayat da. Nakumatasab sa bali. Ore ko may insalakan ko dyan anak da kat binay andak kumalat da. Ngayon nakasaysayat da nga talaga. Gusto nga, sana ka narigatan manong. Aginggan nga adan nagkinaawatan ti puso mi kinisintya. Naragsakan manong nemi, lagi din naganak ang kuwana. Tatiga, kakaisuna nga babae nga anak da, nga inaudi nga ni Cynthia. Tadikitiya, duwa nga lalaking nga kaabsat ni Cynthia manong nemi kat adan pamilyada, adan matin bukod da nga negosyo. Ket, siyempre, kasburdek ni Cynthia. Kat sa gamayaman da. Kahit da ka numatan, timadan iti apo ko. Awan pa'y makatawan ti relasyon mi manon nemi kini Cynthia inantulagan ti kalay sami. Mabainak ko mamanong. Taawan ti mangitakder kanya. Saan ko mata makontak na Uncle Anton? Anyway, manong nemi. Nakalakam latamat na. Iti pan nakaama, wano pan nakaina. Kaya sutat nagbalingan ninong mi. Kaninang mi nga daduma. At naangay manong nemi ti grande nga kalay sami kini Cynthia. Amok manong nemi. Nano kasano tiragsak ko, kastama tiragsak ni nanang ko. Iti ayan na itangalubo. Managragsakan ni nanang gabot at tinungpal ko, tibilin na habang may buhay, may pag-asa. Nakaadadon manong nemi, di kitikong daway nga nitad kanyak. Namampay, na ospitalak manong nemi, ngam sa anak mo da binaybayaan ti pamilya tinsalakan ko. Nga dyan salakan ko manong nemi, ket isu ita ti asawa. Nga nadaan-da, iti napintas o kandak kila kumpanya, nga dito ita ti pagtrabahuan mi, iti agbalin nga asawa. Ket numampay, agmaymaysan ni Cynthia nga kadandan na dagiti katugangak manong. Ingkali kagom yung pailaeng itinadaan iti bukodan nga balay. Nga nayas digmutlaeng iti balay da. Samat nga isot unay nga dakkel manong nemi. Kalkalingan na laeng. Wen, balay nga para kada kami nga nagtinulungan mi. Nga daan lang iti upat nga kwarto manong nemi. Tablano mi iti talong anak. Uno duwang anak. Sa danto pa lang met Beatles room uno. Guest room mamakuna. Kahit launa yan manong nemi hindi kita katugang nga kamadaan kami ti anak.
Kat deta nga rod iti naramid mi, iti asawak nga numabalil na kumakit ag sikugen. Ngem, dandanin makatawan sipod nag-asawa kami ngem di matlag sikugen. Siguro kat sampay lang nga nadanunan manong. Hang kami tamakuna nga busy. Agkuyog kami nga mapanagtrabaho iti bigat. Agkalang lang kami nga mangan ti aldaw sa kanto man nagkuyog nga agawid. Emi ti may sa malem manong nemi. Impaka amo ti asawa ka manadladong agawid. Kamuna kalatan ko na na. Imunak nga ro dito balay manong nemi nga simbang pwet. Gadgabot ha, nabanugak kan mabisinak. Aw matidagos nga makan. Taong pa katulong miwanong di ang pinangalat katulong. Hamata sa pulan. Manong marik naklata nga mayipyepak. Nga nalipatak manong nemi. Nga dagay minsaan ko. Mang paborekak ti danom nga panglutwak ko mati instant noodles. Nakaturo kak manong at napupuutan. Iri makariingak. Nakapudpudot nga nakabarbara nga nakaasok. Maururam tayang kon. Nakabarbara. Maururam akon. Napukaw ko ti puot ko manong nemi. Iti sabali man naguntaway nga napasamak kanyak ti kastoy. Ini nga insalakan ko ni Cynthia nga siyak tinapakarawan kat saan nga nananoy suna. Eta talaga asawa kami manong nemi. Niridepak din kat nalipatag nga dain saan ko. Ngagmay sa nauram manong nemi di balay mi. Ada ka no halisto ka nang isalakan kanya. Idita talaga nga. Mawag da iti bumbero. Ti amo da idi manong nemi katawan ti tao ti uneg. At nakarikap man ti rida. Ngam kaputarang igda manong nemi ti kiss ko. Ti panagiriyak ko. So nga pilit adda simrek. Kaduwa ka rin iti bumbero. Kat na irwardak. Ngem, idagsublin ti puhot ko. Nakabanda ti rupak. Awan ti makita. Nurse. Sir. Saan ka kumangwala? Habay ka sana ka makakita. Habay ka awan ti makita. Nabandaan nga yung pinsan ti ulo yo, sir. Napasamak. Si bibiyag kayo, sir. Sunalang ta. Naoram ti rupa yo. Ti ulo yo. Naoram. Naoram na sibgat ti buok yo. Saan kay labas na kalbo? Dado pa'y naoram nga paset. Darang nga rin na tel yo, tiro pa yo. Bigla karo tinapasamak, sir, kapag talaga nakalasat kayo. Nakalasat kang peso. Umangangasak. Ngayon niya ti kasasad, ti bagik. Titakyag ko. Tirupak. Saan nga na nang sa kayo? Talaga na kempitan ti apoy kat ti ulo yo. Ti bagiyo. Ano ti lagat? Numaikat ti benda rin ti ulo. Siguro, sir. Kada amin nga makakita ka na kayo kat mabuting.
Siyempre, naoram ti Codilio. Sigun pa kiti, nangasist kada kayo, iti doktor nga, nangasikaso kada kayo kakwa. Napagtaran sa ti masang tayo. Bakasan yan itong may mulakan. Apay pinanggarod nga sa alakandak. Apay garod nga, inagasandak. Ditak ko mapala binaybayan. Handa nga umatang sa serbi tilangak. Nakabutbutan nga tilangak. Tako naman nga no, ada makakita tilangak at mabutang. Sir, tinaskin kat umang-angis kayo. Si bibiyag kayo. Si bibiyag? Nga tilangak kat kaslabong gariya? Nga tilangak kat ar-arya? Halimaw? Diyan mo, ano kastan do't resulta na? Ngayon dati ibagbagam nga naapektaran nga pasit, tirupak, ti ulok, kat kasta kayarigan na. Kaya't nagpahingata ti asawak. Ano pahingata mayat kanyak? Makapagtrabaho pahingata? Abi kasta ti napasamak ti bag ko. Abi mapasamak kanyak ti kastoy. Diyak pala ko mga ron nagtultulay nga nakset nga nauram. Diyak lang ko man nagbiag pa'y. Iyam na kastumit lang nga awanin sa serbi pa'y tilangak. Apay nga naskan pa'y lang nga nagbiagag. Apay anaskan pa'y lang nga nagbiagag. Apay nga itakat mapupukawan akong tinamnama. Saan ka di nga sang kabaiga, sang kaibaga din ninanang ko. Habang may buhay, may pag-asa. Nga madaka di pala pag-asa ti kaskanyak, si bibiyaga kag paiso. Manong nemi, nauray ko ti asawak, nga ni may simarungkar kanya. Samuel, Hani, Cynthia, Wensyak. Igigamak ti may sangat ako alam mo. Sumipiyag ka, Samuel. Pakawanin na siya. Sabi nga pagpakawan ka. Basol ko no api nga uram ti balay ta. Sa nga napatig ti balay. Tinapatig ka sumipiyag ka. Imohay si bibiyagan. Awarin sa serbi pa ti biyagan yan. Tiag damakit nakabenda, tirupak, ti ulok. Saan? When? Kaya ito ba isang takyak mo? Kaya ito may ikat ti benda. Ano ito tilangak? Tinapatek ito mangangas ka. Ada pusom. Ada palonot mo. Awanin tilangak. Baka mabutang kanto nga makakita ka niya. May ikat nun ti benda, ti ulok. Kaslakla may san nga halimaw in Tagalog. Bungarya. Nakabutbuteng. Baka awan to na puros ti mayat nga makakita kanya. Binabayan na kumalatan. Binabayan na kumalatan, Cynthia. Saan ka nagsaot kasta? Dan ka kaning agaman ta si bibiyag ka? Naisalakan ka?
Himaon sa servin at pinakaisalakan ko. Saan ka agsaw ti kasta? Kinanakan. Imayak tapno. Makumusta ka? At pinuskan mi nga banday ka? Busy ak ti trabaho. Agsubliak tumanin. Basta saan ka mapukawan tinamnama. Si kamit lang ng istoryahan niya. Nga na imulit ipanunod mo habang may buhay, may pag-asa, di ba? Sige. Bimisita nga nagsinublat ti katugang nga kababae kan lalaki. Kadidi dimtengen manon naming ti panakaikaten ti benda, ti ulok, ti rupak. Mr. Suarez. Kahit mo din nga makita ti langam. Sa kakadi nga mabuting doktor. Itay ni kata na kompleto ti benda ti rupam. Siyempre gagangil nga makiktutak. Nga mamokbat kasi ka. Isaan na ka mabuting. Ngayon na tayo nurse itay. Ngayon may simrek it kasto na ikis na. Ngayon may napot na katagos ti yukat. Kahit ko nga makita ti rupak. Tikang runangan na uram abasit ti magigtuto. Api nga manigatanak doktor nga mangiyungap na ito'y kakanigid nga matak. Na uram. Ti kudil na. Ti kalum na. Kat gagangin ita. Nga narigat mong imulagat kaputa. Nagdinig ka. Ti babakid ti kato. Ngayon ti masya nga matam. Saan nga na ano? Ti kanawan. Iso nga. Makita ka din ti langam. Tinya ito yung kasigot ti sarming ano. Sangasyak na ita, doktor. Sangasyak na ita. Sangasyak na ita. Iso, kasta tila na. Nilanda ka, ti babalim mo nga pangkalub, ti ulong, ti kalugong. Makaluban na, pasada na makita kalbo ka. Iso na lang ita dito, tiltil mo. Makita ti gapuanan ti oram. Agad ti paraka. Tapos saan na mabigla. Ito'y. Sino digiti mga sundo kanyak? Digiti katugangam. So da nga kasawa. So da kito'y. Kumusta ka Samuel? Iho. Papa, mamasang kayo, maputing kanyak. Nabigla talaga nga puting mi. Yan sa mekit kita ang tarupam. Sa wala itikit kita mi. Kaput-puting tilakak. Apa yan ispaldak pa eh. Doktor, injeksyon na konti pagpatay. Arik nan, natay akong. Mama, ni Cynthia. Baka madano tayo ito sa di balay. Siyempre, na oram ti balay yun nga, makipag-night kayo manin, iti balay mi, ti family house. Iti dati nga silad mi. Iti silad ni Cynthia, hindi sang kape nag-asawa. Iti silad siyo, hindi sang kape nga nadaan ti balay. Sadya nga na isagana di kita kasapulam. Sige, let's go. Awanan tinaskan pa yung obrobad na ti ospital. Nabayadan ng ti amin na bills. Sige. Papa, Mama.
Mumuna kayo na sumarunuat. Kabayata na magmagna kami kadagiti alit ospital manong namin. Madlaw kulat ta, nga ori lang makigtot, nuan na dagiti makakita kanya sa daklisyan. Lumabalin lang ko mamanong namin kahit kung tumakananon sa Jabalay, kahit ko agpupuk aklata dito nagtisilid. Saan ako narumrumwar, diyak kaya't nga dan makakita kanya. Nidada kami nito'y balay manong naimi awampay ni Cynthia. Iti pa nakasilad na idi, so iti inturong damamakin ni Papa ang papagpagtarasa. Dito'y akong Papa, Mama. Uray mo sumangpet ni Cynthia. Mandamdam makanulay nga danton. Pakibagkahayo ken kuha na Papa. Mama. Saan to nga sumsumrek dito sila? Hanya? Katsilid yung ato ito. Saan nga mabaling ang kasilid kami? Tsakayat nga makita na tilangan. Tsakayat nga gikisto. Tsakayat nga kabuteng nak. Tsakayat nga makita na. Tsakayat tirumuar. Dito yung klatanunay ti silid. Kaya doon bumtengen ti asawak manong name nagtugtug. Samuel, honey? Samuel? Ilokat mo tiri daw, dakon. Samuel? Inasitkak tiri daw. Magkailangan sa bali nga sila na pagyanam. Ha? Abi, saan ta kumagkasilit? Kadagasawa ta? Saan ko ang ilokat tiri daw? At dati gamit ko. Irwar ko na gamit mo. Yung saan ka sumrek? Dinakpas na kan, dibukod ko asilin. Diyak kayo na makita na. Abi nga di mo kaya't nga makita ka. Diyak kaya't nga makita na. Diyak kaya't nga kabuteng nak. Gabot na kabut-buteng tilangak. Makitam la kuma. Sa lusudom ka napapakin ni Mama, ano anyat langak. Tauri nga tanong sa anak ba nakita kit istoryaan napapakin ni Mama tilangak, baka agbuteng kan. Hamabit laeng. Isaganak na ginigamit mo ito eh. Irwar ko. Awan idin manong name ni Cynthia itilabas ti silid, idi irwar ko na ginigamit mo. Idi na irwar ko manong name. Intrakak man yung tiri daw. Nagsubli man eh. Samuel, nairuan ko na ginigamit mo. Uwain, naiplastar ko na sa bali nga silid. Alam mo na tibagam? Kahit ko ha? Kahit ka makita. Tsaka di mo ko nakingkakan, di mo kayat, di mo tarigaganin nga makita na. Tapi nga di mo kayat ka makita ka. Saan ta kadipay yung istorya kayong kain yung istoryadan? Ngayon mamati aktulain, numakita ka. At hanggang ti ulom. Pabaling ka dilukat mo tiri daw. Bahala ka. Ngayon mapagbit lang. Manong name ginulpek ng lukat tiri daw kat nagikis na sa sa ako madla Endrekep. Kung nagtupay ngamin kang ka, agpilit ka pa lang. Numatake ka ngay. Manong name agtagtagargar ti asawa. Kung nagtupay ngamin kang ka, nagpilit ka. Mama, Papa, arayatan nyo ni Cynthia. Pinarayat din sa kang peso nga. Nagpilit tumat kami. Kaya di mga anak manong name. Mga kilatan ko muna. Tayo doon saan ako nga makikita, rumark to silid. Mapalag tulatan to kusina. Agsabulak tulat kaneko, ditak pa kadanagan.
Ibilang nyo na awan akong dito eh. Kasla siyak pahindaking ko kati balay manong naimita siyak pahindag mandar. Kasta tinagbalin nga ruta manong. Sakla makaruwar iti siled no kasta nga awan dagiti kabalay ko. No mapanda iti trabaho. So nawaya ang pagnapag na tuonek ti balay ngam sanak pa kita rumrumwar. Tamangan na da makakita kanyak iti karuba. Baka ikis daw no sa anggit batu-batuan da. Siled, banyo, kusina, data tirutak man. Ano sumangpet, ti asawak manong naimi, agtugtog lang agtugtog, iti siled. Honey, adakon. Kasi at nung dakan. Di ka di makapagsalita ti sangot-sango? Di ka nagpilit pa eh. Kastoy kadilatan. May mas nga balay di ayantang saan tamat nga makapagsango. Saan tamat nga makapagkita. Kasal nga rubeng nga makita na. Mambali mo matituloy tagtrabaho. Tapno, agtaray-taray nga rumuar, ikis dagiti empleyado, no makita na. Tiko na ni papa, kini mama, bigla laing damo. Tubungay bayag, kat mawatam no anyat kasasaad mo, saan na ka kakabuteng? Babali mo lang ko nanti kasta. Nagsasalabi ti piyak ko. Saan na ko na pampanunutin? Saan na ko na baybayan na klatan? Tanong kasta no rabiin manong name rumuak di silad ko. Mapanak iti banyo, mapanak mangan. Nandun yung makabulan na kastoy iti mas pasamak manong. Aging ka. Ngiti may isang aldaw, may isang rabii ko nakuma. Damok, kadaadan iti siled, dagiti agasawa, kenti asawa. Ngayon di rumuharak ti siled, kanapan iti kusina, nganangan. Idag subli ako man ti kwartok. Mangmangi ko ti saritahaan, dagiti talo. Kuna ti ama ni Cynthia. Ubing kapay iha. Ubing kapay. Yan nananay madlayan nga may kangkat o susto nga pamilya. No. Umanugod ka laki din nga. Isina mo ni Suna. Gusto mati ko na iha. Tanagtultulo na takas to eh. Di naman amo nga sanguhin ti kinapudno ni Samuel. Ibagate ken kuha nga kastoy ken kasjay di matagtungpal. Makabulan to na kastoy ti mas pasama. Kasi napipitas lang ng noksina kayon. Ngayon na mabalin lang ko mapapamama. Sana mapasamak ti panagsinami. Tas si bibiyag ti asawa. Si bibiyag gagpaiso ti asawa. Huwag para keng kuha, nagit datayin. May sukang panunod ka. Nanangarong turumbing nga ramidek, mama, papa. Agsarita kayo. Pagsaritain yun, ti panagsinayo. No saan na nga mapanunot ng iso kumaturumbeng ng mga baga. Yan tangay iso mga baga nga awanan sa sarbi ti biyag na. Kaputawan sa sarbin, hindi, ikan na kanti waya-waya. Tapos saan mo nga pampanunutan, tapno, makamuban ka. Halos lunto lang nga paana, o ti kasaryo. Sige, papa. Manong Nemi. Agar narubos di kitiluak. Idineta nga nangin ko. Kaya man niya ko mati pagsangitak.
Sa nga tingak pa isungkas na ti kayat ko. Nga baybay andak latan, di dakon pampanunutin. Data ti bagbagak kadakuan. Nga po iti data nga ibagbagak sang kani nga kayat nangasawin nga. Awanin ti bibiyang tasawa kaniak. Di kad kayat nangasawin. Saan lang nga diretsaan nga kayat nan. Kayat kun nga isina nga agsina kami. Wen. Kaslawan tinangig ko kat siyakton amis mo ti mangi propose. Kat kabigatan na nagtugtog ta asawa. Samuel, mabit lang. Ilukat ko tinidaw. Agsapan manong naming yung nasip ngat pailaing. Saan ko ilakat ti silaw. Kininarantak manong nami. Ng binungon ko. Inabungak ti rupak. Kung makitkitak mo tlayang isuna masisirit. Tsak lakayat nga pakita kin kuha na tilangak. Inlukat ko tiri daw. Kat saan nga nakigtot. Tadakakumot nga ron ti ulo. Winayaak tiri daw. Sorry ka. Kanilari ka mong tiri daw. Nagtugawak ti iking ti kwat. Katre. Nakatakdar lang isuna. Cynthia, niribot ko ni kita rawatek. Agawid akon sa di probinsya. Lipatan akon. Agsinatan. Kaya't mo ka ding agsinata? Hawan ka din, tinamnamam? San ka din para kang kahabang may buhay, may pag-asa? Awanin. Para kanya kitawanin ti biyak ko. Nataya ko. Tap na makabubuan kan. Ikang kan tiwaya-waya. Akas man ti panagtid mo kanyak tiwaya-waya. Sana ka naikarigang paot dito syudad. Itan nga mapasamak, tingkarik kinangkel Anton nga agsubliak to. Nga tiba nagsublik at may saakon nga halimaw. Kaputbutay di kini tao. Samuel, kunak malang napigsa ti fighting spirit mo. Nga buti palubos mo ngagsina ti dalanta. Para laing ka. Di ba nakaitan ti wayawayam? Di pananglipat mo kanya, pananglipat mo kanya. Di ba nagayat mo ti sabali nga lalaki? At adang saan ako na may karikan ka. Nakapimpindas ka. Iduntot tamaysan nga halimaw ti asawam. Saan ako nung mabaling nga kakuyog ay panakil? Ito na tumitlangal daw. Mga waga kita taksi nga may mga halakan niya dito eh. Ang may tulad kanya kita terminal ti bus nga gawid dito probinsya. Cynthia, ang tininaed to, ti pa nang ipatik ko ka. Nga mamuk ka saan ako nga may karikan, saan ako nga kayat. Agamalat, itiragsak ka namay ngayon pahay mo kanya. Agamanak ka na kayo, kanaginagan kang kata inawat dak. Agamanak, awanan tiras kan pa ipagsalita ta. Mabalim mo ti Roman. Ano danton ti taksi nga tinawagan. Dinagtumasang patan dito yung tumalam. Ang daakto ni tindahalan ko ang subli sa di probinsya. Gasla madara-dara ti pusok manon nga mabriyat ti barukong ko.
tatunggal sumngaw nga balikas ko. Kaslaman na may iwat ti puso. Ngayon na sakit para kanyak, manong na ti panagsinan, ti dalan mi, ti babae nga patpatig ko. Namawan ti maramid ko, ni ti mangawat ti kinapot no. Saan nga pahod? Nga isukin siyak tegdan na. Agsubli akon sa di probinsya. Adaigam ko nga kas manong na imi. Tinikanak ti katuga kang babae. Kadadamad sarili ng account. Malagsi di joint account mi ti asawak. Ngayon saan ko na pag-ibiyangan pa di joint account mi. Adamad sarili ng account. Mabaling o sarik. Kapag biyag ko, itikadak dun sa di probinsya. Makamudahan. Ngayon dyan ang guru-ore nga gasat ko. Kadagati pada nga pasahero manong name idibas. Kagang nga makigtut da. Makigtut da laeng. Awan tinangayat kanya nga nakitugaw. Hindi makadanonak dito probinsya manong name tricycle tinangitulod kanya. Di na kumapay kayat. Nga ilugan di tricycle manong name. Iminjayat. Di mamintalo nga kang kandidat ito arkilak kang kuan. Kinayat na. Nariwat pa lang hindi dumano nak manong name kad na Uncle Anton tinaka nang ilukat tiri daw kat kastoon iti ikis. Oh! Ulima! Oh! Angel! Siyak ni Samuel! Ha? Samuel! Jesus ko! Kulak na sinatahin. Samuel! Siya ni Samuel, Angel. Dito ka di matimkan? Ay, nakaw. Hanggang una yung mabigla, di ka mabutag ni kasinsin nyo Samuel dito eh. Hindi kita anak yun. Baka no, agikis na kita, ano, mapasamak. Abay, mapasamak ka. Angel, gagangay lang mabigla kayo. No, amoy yun siya. Saan ka nga buteng? Kanyan nyo kita hindi lang nga. Abi kas masa gumatam. Ay susapo. Ala igabil mo takalugong mo. Numalagdan na takalbom. Nga kas taon iti hansamat pa na yung bagaan. Piglat di kita lang kel. Tas anak nga saan ka pinalubusan ti ospital laging ka nga na yung bagaan. Nagbalilangin na piglat. Ay po ni wati lang amon. Atil-til mo na eh. Ala susapo. Ay. Datam nakalugsilip ka. Ikatam. Angel, piglat laing. Ngayon talaga nga, kasala ka lang mala rurug. Hamat, Angel. Susapo. Agana akong dito, Angel, nagsubliak. Ananusan na. Ngayon talaga makatulong ako man. Makatrabaho ako man. Nga mga trabaho dito nagtibalay. Kumusta na kita tarakan nyo ngay. Mabaling ko ti, tumulong ka tayo agtarakan. Di ka mat nagradura ya. Aman, Angel. Napindas ti trabaho ko di Manila, idingam. Napindas pati asawak. Neka mga kita mabalin na. Siyempre, handa ko nakayat. Saan da ka nakayat? No, sikat saan nga mga yat. Saan ko nakakayat pa yung istorbo nida. Ikaw kung tiwaya-waya ti asawa ka sumabot sa bali. Saan ako nang may kari? Walang nauram ka man, hasta man tilangam, hanggang di mat na pukaw ti kina panang turpos mo, kina professional mo, ti titulom. Uwan, mabaling ko ti nagtrabaho. Ngayon sinungar tinamnamain yung mga alakanyak ng trabaho laman. Sabo. Dito ya Angel. Ang pagdanakan nyo, tumulong ak di magastos. Adas ang kabasit nga balon ko a kwarta. No, mapangka makikaroon ba? Da nga tamayat nga makika sa anguken ka. Dito ya klata na. O nagtibalay, kin arubayan.
Ken sumurotak iti talon. Napiksakin mo't pala nagtarakan ti dingwen. Mga sikaso di bangkag. Baka di pati di animal, uno ayop, kabutang da ka. Ha? Baka nung makita na ka na te baka, pag-arado ka, baka ang kulag ti, taray-taray. Pati di kiti ayop, kabutang da. Ano na? Alapadasim ti maman dito likod. Ang kapay-kapay Ay, ubing. Ay, hanggang makikigto ni Samuel dito. Yung talagang but-buting tilangada manong. Makita talaga mabut-buting tilangada. Sandang kami nakit-kitahin na. Tapos saan kayo mabutang? Sige, Uncle. Ang kapay tayo mga ron. Hindi mapanak na likod manong name yan. Daaso. Duklo-duklo. Blake! Ni Samuel dito. Ni Samuel na ka na. Talaga ang buting dagdag. Ay, Uncle. Ay, buhay. Buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Awan pag-asa ko, Uncle. Habang may buhay, may pag-asa, Barok. Makigtod na lang. Ngayon utak mo dapay lang. Kalaing mo dapay lang. Kan mabali mo nga anat managana mo dira. Plastic surgery. Plastic surgeon. Magsabon ka lang. Pinalaing. Ngayon takal tigas to sa hawan dumanay ang kwarta nga pangpaka na. Baka rin doktor kat kabutang na kang kail. Kabutang na ka damo. Nagtalian ka dito nagtrabahom dito tulungan kayo nagtarakan. Agsubli hakit ibangkag. Agsubli hakit taltalon. Kaya mo na. Tambarbaring no saan da kabuting di kitikalding mo no manok. Kung nakatagkurkur taman na sintiran naman no kakabuting da kadig di manok. Mas digdig di manok. Sandang buting digdig di manok. Gabuta sandak mo takit kita nagkel. Mang tiliwak man. Ipasangok ken ka. Baka sipitan da kang kel. Yung sandak ka ginabutang digiti manok manok. Ore digiti kalding, itinapang kami, iti bangkang manok, dinagmat kabutin. Tay baka nga pag-arado ni Uncle, hindi makita na, la. Tinidungso na ka, kasang doon, hey, tala! Di amuna ka talaga nga kalaban na ka, baka. Yung marumang tumit lang, Uncle. Gusto tako na. No bigla, talagang mabigla ka. No saan na ka nga mo, kandida ka mo, kandida namnamay na kasat lang mabigla da. Tuloy mo lang nga, kabungam dito tal mo. Kalugong ka. Sa aga-aganti para. Kasta. Mo ikatanda kalugong mo sa itaat inta para. Makigtot na giti. Balik sa dati. Nakarkaro pa yan. Hindi ka mapukawan tinamnama. Anong oras tinamnama? Nga para kanya kita. Tulungan ka natin ito yun. Siya ako di kang rin nga tulong yung pagpataraga, amang paado titaragan. Daila ko tayo, di ba? Paaduan tayo, adakan niya kakwarta ita. Isot igatang tayo kadag ito, taragnan tayo nga baka. Taragan tayo pa iti bamo. Ito na minsan nagundaway manunay nga napanak di Campo Santo. Tapno sarong karakter tanem di dinanang. Nanang. Napayat. Nagpeso nga sana ka napukawan tinamnama. Idiawang kayon. Yung karigatak. Tilip maban. Inaramat ko. Tisang kay bagayo di habang may buhay pa ipag-asa. Nakamimbindas ti panaganayas ti biyag ko nanan. Nakaradwarak ti college.
Adain sa lakan ko nga babae nga isut poon, tiga po na nuapay nga naandahanak tinapintas nga trabaho. Kaya nag-asawa kami. Awanan sa pulag pa inanang. Ngam kastoy matindi na pasama kanya. Iso nga napukawan akong tinamnaman nanang. No sa dinuan tinagapuak, no anya aman idit aramid ko, araramidag isuitan. Tumulong kin angkel, iti taltalon, iti bangkag. Agmula, agapit, agtaraken. Adaan akong ti asawa. Siguro, alis to lang ang sumapot sa balitan ng asawa na. Katsyak. Laglaglaon na hindi babaeng kamayat kanya. Manong naiming kapata na pudot, inikat ko ti kalugong ko sa nagpaypayak. Inikak pa ti antiparak. Jagayam amo manong naiming at tao ti asidag ko. Amang banbantay mo ito si Marungkar. Hindi makidag ka, ay! Kararya! Alimaw! Ay, kapsat, saan na kararya? Nakalimaw. Nikit mga aladamot ng dibato kat baka, ay! Tawak si Bibiyagak! Kung naka, insuglik manong lemit na kalugong ko. Nagkalugong ka na kita para. Abi makalindak, tawak si Bibiyagak! Ito ang mumikit talaga nga, bungkarya ka. Tapi kasi langam. Nauram, so kasi lang ha. Hamo nga may ikatan ta kalugong mo. Di mo ikatan ta antiparam. Biyag. Adan talo ang bulan ko anong naming. Dito'y probinsya. Hindi pa sa rin matagdagainap ko ni Nanang. Matagdagainap ko di paset na nga agpakpakada. Nanang, saan na ka banawan? Nanang, kasanong do pwede biyag kunawang kayo, nanang ko? Anak, sa mualiplipatan, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Nanak! Nanak na! Ay! Samuel! Abay! Nagdagdagay ng baklangan, Kel. Pinapakatanagan. Masansala ka at mapaspasamak ka. Alam kami tatagdagay na po. Dadi nanang. Hindi pa nang ulit-ulit ng habang may buhay, may pag-asa. Kaya kami nga mapukawang ka tinamnama. Mabigla dala nga makakita ka, no bigla. Patasam nga tiro mo, umasdag ka na kita itatao dito ya. Ipaka mo nga si kan ni Samuel. Maanda ko yung gantong bigat. Baturkan. Tinungpal ko ni Uncle Manong, nakikiharoba kami. Kakapsat, ang makikito ta. Ni Samuel da ito eh. Hay, sikat ni Samuel. O yung kakapsat. Apa ka sa langam? Nauram. Nagstaya. Kinibaga ito, nagasta ka si Bibiyag ka. Kaya ako sa sarbihan si Bibiyagak, no? Kastumati lang nga. Bigla lang, no, bigla agad mabutang, mabutang makikito da. Amuda ka kasi ka ni Samuel, di. Ano problema? So, nga ko na kayo kuha na. Dahil talo ang bulan nito, talagang sursor. Ito ibalay, bengkag. Kintal-talon ti pagiganan na. Sabo, nabay kagaya mo dito Samuel. Kaya dati-dati ba't nga kakadwat, kakabadulangan tayo. Awan samsang-sangon nyo. Bakit pumaala ka rin na? Na, magiruan kayo sa nga kes kabir. Adamayat ti Jean. Ay, Jean nga ron. Adamayat ti Impelite. Sige. Oh, magitam. Kakabutin na kakadipay. Kahit kasangsangon na kan ngominom. Ang naradang kail. Masahal lang nga dito eh. Ipasar ka pa yung duma. Tapos nagastagat may mula ta panunot mo. Nga mabigla da lang.
No, mamuda ka nga si kan, handal nga butay. Nangaroon na, no, painom makidan. Kagaya. Kagaya, tahamat pa yun, bus niya kwartam. Ngayon, no, babae nga ta. Ada nga ta, crush ka niya. Ada madagid umasasdag ng babae. Kain ka. Ay nga kahit dan sa namin, malibre. Nagpakok ka mga ron na kunadan git ni. Kayat na kamot na nakitain. Oray no, mabutbuteng da. Maulit-ulit manong namit tagtagainap ko nga radya nga paset. Nga bagbaga ni nanang habang may buhay may pag-asa. Nabayagan nga jack kinita ta cellphone ko mano. Na-drain pa din. Anak ko ba't pangusara? Yung mga tasangan na iraman nga. Nauram. Hindi ti asawak manong name. Hindi ta. Rimbuhan akong hospital. Ako man lang pulos na tawag. Hindi ita may charge ko manong name inopen ko. Ako man ti load ko. Sa nakaroon nga makapag Facebook. Hindi kiktutak manong name ita green. Kring. Ay. Kiktutak. Sino tumatawag? Di mo di man nakapunbok. Hello? Sir Samuel? Sino doon? Ni Arnold, sir. Sino Arnold? Malagi po di in-interview nga inawat na kasi mo empleyado. Empleyado yun. Malagi po Arnold. Amo ti cellphone number ko? Yung karigatak, sir nga. Namuan, ang cellphone number mo. Kumusta dito opisina? Dito trabaho. Awan ako dito kumpanya da bakit mo, sir? Apay. Adasam mo kinayat. Awang ka batin. Di awanak batin. Ada akong sabali-sabali ng kumpanya. Kahit apay nakatawag ka mga kanyak. Malagip ko harod. Tilaing mo, sir. Isok ka sa pulan dito eh. Ano ka sa pulan? Agadalas. Madabakante ang posisyon dito eh. Ano ka posisyon? Junior analyst. Awan sa amatin. Patin sa alaing ko na naura man. Ano kami na talaga tilangam, sir? No bigla. Kung saan da ka mamo talaga maputang da. Kaya minto nang bumaybayag. No, apak ka dito matlakid di. Ano nga rin may tulong kita? Sakti mang tulong king ka, sir. Malagip ko nga rin. Malaglagip ka. Kaputa, adabakan ka posisyon kita may bagay king ka. So kasi ka tinawagak. Taamok mo nga awang kay kinibakat mo, tinagsina kay san. Kaputa rin biglang wayawayak. Tapos na makalat sa bali. Di mo kayo tagtrabaho, sir? Sayang dito eh. Dagos ka makastrek. Sakti ba ka mo? Kasi supapak di pa ng tulong mo kanya kay di, sir. Orayan ka. Sa batang nga ti terminal. Ito na no. Agbiyagan na rabi. Makadanong nga ito yung tunong bigat. Di oras umrek ka sigod. Kaya nga ta? Kayam, sir. Kaya't dak nga ta di kiti empleyado dita nga katrabaho. Kaya ipagdar ko katakwada. Kaya't nakatatak yung aking kuko ta kumpanya nga awatin tikas to galangat. Sir, sa nga langat ka sa pulami tilaing. I-recommender ka. Agtarik na kanya. Saan nga personality? Iti ka sa pulami to'y. Saan nga good personality? Nudikit good nga panagot utak.
Sir, malagip ko. Si Catherine, bakang kangagay ka habang may buhay, may pag-asa. Ada pag-asam, sir. Si bibiyag ka, sir. Dito lang, kudil mo, kadalasag mo, nadadael. Himsa nga nadadael, tip utek mo, tapusom. Sige. Umayak. Oh, good. Sa batang ka terminal, sir. Ang tinawag tanto lang nga asadag kang as pagarigan, tagrubo atak madamang sabat kin ka. Awan ti pagtaros akin. Anda quarter to pisina. Iti kumpanya, at pagyanan na iti empleyado nga awan ti pagawidan da. Very good. Sadya ka ito nagnaid. Mamukan to ka siyempre kada iti empleyado, tayo sanda mabigbigla, tamnigas na kita, awan ti makiktot. Ay, kama na Arnold. So, papagkura ito ti panangalam kanyang iti sir. Naman pa sa anak nagpaot sa jay. Ngayon napimpinas mo ito posisyon ko ito. Sige ngarat. Ito bigat. At dakton nita. Kada gina nakalogana kiti bas manong nemi makigtot dalang no damo gagangi lang agbuteng da. Ngem. Ito mo ay bayag apag apamamot lagi diya. Sinabat na kagpeso manong nemi ni Arnold iti terminal ti boss. Sir, awawakan di sir. Samuel ko namlatang kanya. Samuel. Arnold. Oh. Okay mati lang ama. Ngayon nagkatak ti kalugong ko. E di si kakalugong ko talatang nagtrabaho. Kada nakatimpara. Ngayon na mapudutan lang. Di katek. Naka mapudutan lang ta aircon. No dag iti quarters. Iti nagitipagyanan nagiti empleyado. Maruam na to ka. Kasla kanya ko. Nabigla kita ay. Okay yan, nga po tapong kasi ka. Kastaman tilangam, ngayon utak mo, nalaing ka, kanta pusom na imbag ka. Nakastra kakmat lang iti trabaho manong nemi, habang may buhay, may pag-asa. Kanagpaiso manong nemi, makigtot da lang, mabigla da lang. Ngayon bumay bayag, apag bitment lang ko na da. Nasanay dan manong. Manong nemi impakat ko ti aming nga laing ko. Kit kadidi umuna nga bulan ko manong nemi na awardan nakpay. Most employee of the month. Nangato pa ito po position ko manong. Kaya nga manong nemi nga nimet lang Arnold tinang-recommender kanya. No, dalagid urnong mon para ito mo ng session. Nabali mo tagpa plastic surgery. Samuel. Ada mo ka naling plastic surgeon. Kata? Pasublim tilangam. Baka agbalin to pa, gugwapo ka na. The picture mo, hindi kay hangka pa yung kastak. Ada? Di isun to pagsakaran da. Ano saan ada dapat kang gumwapo ka. Maramit lang nito. Di tayo tatil-til mo. Masapol nga plastic surgery. Pero pa, mabukil. Natamatam nga hamunay mamulagat. Mapapintas ton. Oh. Sige mga Arnold. Sige. Mapanat to pa siya rin. Di ba isang nalaing nga plastic surgeon. Manong nemi kinasarita nak ti doktor. May ano sam lagi nagsubli-subli. Para iti first session, second session, naging gamal pas. Katunggal session, isumati pa nagbayad mo. Ito makornong ka, isang tumanin ti pa nagsublim. Mabalin tumanin nga isarunutan nga
surgeon, plastic surgery, di dumapaset na. Ito nang artirugi na doktor. Ischedule tayo ito bigat. Kabatawan ti naka-schedule nga pasyente. Nagawa na doktor. Mabalang ko rin nga paunahanan. Nagawa na. Tapno may sagana ka na yung bagti amin to bigat. Nagpakata kanyak ni Arnold manong name nga napapanan na agawit kandulatan Samuel kuna na kanya. Iti rumuwara kiti klinika ti doktor manong name nakiktutak idita. Makitak nga. Cynthia? Hi, Samuel. Abin takad to eh. Imbaga ni Arnold ang takad to eh. Arnold? Kasi na, ada kami yung nakasyon nyo ka ni Arnold? Ay, kamanak. Tanay kang kamanin sa balingan namnama. Mabaling ka di nga. Sadya di pagsalitaan ta. Handa ka kabuteng? Ape ko makabuteng ko ta asawa. Cynthia, si kamit laeng ket, di pagkapamang nga napukawat ti namnama. Meka, intad jay, intag merienda. Ada tamarin nga na kaming pinas ka, Cynthia. Tagabutasan ko minabayaan ti pagi. Ket, asino nga rod ti. Tiyan niya. Saan ka nalipadam ka din? Tinakin na riyan ta? Ano lang, patayin ti mabaling nga mamagsina ka na ta? Imbilin na kiti naganak kang isina na. So siya ako na mismo tinangabaga kang galagsina ta. Ikang katiwaya-waya. Inikanda ka ti kundawi nga panunot. Kanagamanak, kaya ikang kamadla tinamnama. Saan ka kami naibayaan? Saan ka nga linipat? No ba'y siguro, sikat na nangaramid tinanglipat kanyak, saan ka nga linipat, Cynthia? Nagtalinig kay di pusok. Imadayo ka lang tap na makapagpanunot. Tiyamak, andan ka sukat ko ti puso. Hanggang to pulos ngay sukat. Nga ori nga tano, natay ka, siksika lang. Iba't matig ko na yung walay, Samuel. Tawad sa bali nga nakariknag, ti ayat no sang sika. Nilayang patay ti mabaling nga mamagsina ka na ta, physically. Ngam oreng nga tano, natay ka karedi nga aksidente. Nagtalinaan kay di puso. Masalak to nga gayad sa bali. Kinasaritak ni Arnold. Tapno tawagan na ka. Dagos ko nga kinasarita iti ni Arnold. Ngayon ti pakasdawak. Ta saan nakamakontak. Nalipatak ang cellphone ko. Na-drain. Idita. I-charge ko. Idin i-charge ko. Natawagan ako ni Arnold. Samuel. Tulungan ka. Iti gastos. Iti panaksa. Plastic surgery. Iti rupam. Ganti bagim. Kaya manak. Kasta ko makadakos ti bagakin kay di.
nga mawampulos na dinggam kaniya. Pakawanan nak, no nagbalinak man nga takrot, kanidi nga tiyempo. Pakawanan nak, no apay nga nalipatak, sa kaulit idininalang kong habang may buhay, may pag-asa. Saan nakapailang inala ni Apo Diyos? Inik ka nakapailang tibiyag. Tapno maituloy mo di akem mo di tulubong. Tapno maituloy ta, tagpinateg. Tapno maituloy ta, nitultuloy ti binangon ta nga pamilya. Nagsubli ka ni tisidong ko. Itisidong mi ka napapakin ni mama. Kabayatan nga trabaho ka. Ken, kabayatan nga isa-isa yung cut, plastic surgery. Itinaskin nga. Alaskin nga ma-plastic surgery. Naikanak nga rin manong nemi tinaay nga namnama. Habang may buhay, may pag-asa. Aging ka, iti malpasan na makumpleton manong nemi, ti pa naka-plastic surgery, ti rupak, ganda dumapay nga na uram nga paset, ti bagik. Manong nemi, wow, nagugwapo ka ita, Samuel. Kadi, ngam si kapay lang ni Samuel. Mabalintan ka rin manin di agaramid. Manin, ako ba naramid ta? Mabalintan ta agaramid. Adaan. Ha? Kaya di pa nagsublim. Kaya di rabi. Nga pa nak-up ti ilit itong galmay sa kadatak. Adaan. Nga po tatalo nga bulan ti adan itiskog ko. Wow. Nagkaman kami hapon, Diyos. Thank you, Lord. Habang may buhay, may pag-asa. No, kasano tiragsak mi, ididamo mi tagdan naman nun nemi. Kini Cynthia, mas pay itan. Tawanan tinagbaling nga problema. Nagsubliak madlaang manon nemi ti kumpanyada, kung ano kumpanyami, tanagbalinan nga ta kami taking kukwa, ta maipanagan kada kami kini Cynthia, ti kumpanya nga kukwa, di kiti naganak, ken kuwana. Daddo mga paset ko nak, tanakibingan mitlaing manong nemi, di kito wakakapsat na. Kalbasan nga talaga nabayagan ng retriro, di kiti kadugangak, kaya sudan, ti mga aywan, ken ni Samuel Jr. Adan ading ni Samuel Jr. manong nemi palubos ti Apo kada ito yung may nga bulan ti December isuntun ti kabulanan ni Cynthia para ti panangipas na ngayon na iti prinsesa nga anak mi nga buta babae manong. Awanin ti sa pulak pa iti lubong iti Diyos manong nemi takalbasan iti ado nga panagsagaba panakasuot iti kinapudno ti biyag. Nalasata kami di kitoy kat nananaman maitahan iti asawak ken ti pamilya iti ragsak. Dawat ko sa pay kumatawan ton ti mapasamak pay nga kas tinapaspasamak iti napalabas. Habang may buhay, may pag-asa. Thank you manong ti anos mo nangurnos kalbasan nga inaginsen ken kadi ti Italiana. Sapay kumada damat na ibatik nga ada, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Samuel. Thank you ken ka Samuel. Noel. Habang may buhay, may pag-asa. Thank you ken ka. Iting ka panangiburay, iti pakasalita.